Video ng isang chikiting na humihingi ng permisong makalabas ng bahay, kinagigiliwan sa social media. May ulat si Ivy Hernando. Mami, huwan ko na. Mayroon ng 1.4 million views sa social media ang video na ito ng umiiyak na chikiting. Ang bata sa video, ang 5 taong gulang na si Drena Bauzon mula Agno, Pangasinan. Sa salitang Iloco, nakikiusap si Drena sa kanyang ina na lumabas ng kanilang bahay. Nagpupumilit po pa rin po kasi siya na lumabas, ma'am. Ayaw ko po siyang payagan, kaya medyo napagsabihan ko po. Kaya umiiyak po siya, ma'am. Kwento ni Karen, umuulan daw at malamok kaya hindi na niya pinayagang lumabas si Drena. Natuloy ang pangungumbinsi sa ina. August pa nang maipost ang video pero ngayong taon lang daw naging viral. Marami ang natuwa, marami rin daw ang pumuna. Pag nagsasalita po kasi mas lalo po kasi siyang umiiyak, ma'am. Kaya hinihintay ko pa rin po siya na hanggang sa tumahan na po siya, ako na rin po yung susuyo sa kanya, ma'am. Patunay nga naman ito sa sinabi ni Drena. Huwan kagungutan ang nagkagsangitan. Sige, Eminan. Sa bandang huli ng kanyang pakikiusap, Mami, sorry. Nabanog ako nagsangitan. Nabanog pa ngiwit ko, nabanog ako pa agsangitan. muli naming pinaalala ang video kay Drena. Ayaw na ako payagan lumabas. Bakit gusto mong lumabas noon? Ba't ka nagpapaalam kay mama? Gusto ko po manglaro. Uulan po kasi. Anong sabi mo kay mama noon? Sorry po. Mahal na mahal kita, Mami. Sa huli, sinamahan na lang daw ni Karen na lumabas ang anak. Dahil sa video, nakatanggap na maraming regalo mula sa netizens si Drena, gaya ng school supplies. At mula sa demandang netizens, nagumpisa na rin siyang gumawa ng vlogs. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, Balitang Amyanan.